ただきます。どうぞ。お願いします。昨日から6度も上がった。0.6。寂しかった。横へ。何度36.4。？36点？ OK。ちょっと待って。3？水飴2つ？うん、2つ3つ飴。ゆうとはわたと終わったよ。もう温度自分で変えていいか。ほら、ここにあるやん。あ、それが探しゆうたと。ゆうと袋、ちっちゃい袋あるよ。お前が取ってるお、な、そっちでいいよ。の。お前が取ってるでしょ。ありがとう。あ、これ。後で入れてきて。あ、におい袋貸して俺が入れとく。ま何時？ 7時10分。10分。あ、入らない4月14火曜日の10時。あ、入らない。入るよ。あんたのゴム持ってる？もう冬になったらだんなくなって伸びてるかなんかなって。そう。この間ね、ここにいたけどね。ゆいちゃんの髪の毛に入れたでしょって。あんまりですね。少しね。何そここんな全然伸びなっちゃう。折りがない。いや、でも伸びたよ。伸びやってる。めっちゃ聞こえた。丈夫。み副班長です。何してる？兄ちゃんも頑張れ。スイート忘れんことね。よいしょ。あ、ペットボトル。家でカラオケしようよ。いらっしゃい。いってらっしゃい。Ay nako si Yui, may nakalimutan. 愛知県緊急事態宣言を発出させていただきましたのでご報告をいたします。事態宣言をang lola nyo. Mukha nga talaga. Hindi pa ako nakasuklay. Wala pa akong kape. Ayun na, tumakbo na ako. Si Yui, nakalimutan yung pinaka-importanting dadalhin dapat ngayon. Meron silang urine examination ngayon. Ay, Diyos ko, hinabol ko. Buti na lang naabutan ko.
So, ngayon is nasa 9:10 na ng umaga. So, ngayon pa lang po ako magbe-breakfast. Kasi nga, sobrang, tawag nito, ano ba nangyari? Sobrang busy ko po ngayon. So, late na po ako magbe-breakfast. So, hindi na po ako makakapag-lunch nito. Kaya po, ganito karami ang aking kakainin na sa breakfast. Ay, salamat at makapagkape na rin. Kape po tayo. Parang mali yung spelling niya, no? I love cocoa. Pero kape po ito. Hindi po cocoa. Okay po, so meron pong natirang yakisoba last night. So, ipapalaman ko po siya sa tinapay. Masarap po ito, yung leftover. Actually, namimiss ko po yung Lucky Me Chili Mansi. Paborito ko yon. Pinapalaman namin sa tinapay yon. Sa pandesal, actually. Yan. Look at this. Ang dami po. Ayan po. Mga tira-tira lang naman lagi ang kinakain ko. Ako lang taga-kain ng tira po. Oh, come on! Lagyan lang natin ng konting mayonnaise. Tsaka ito po yung yakisoba na sauce. Pwede nyo po itong mabili sa mga Japanese store. So, okay. Itadakimasu. So, sabi po nila, unahin po daw natin kainin yung mga fruits. Yun daw po yun. Yung sekreto. So, ang strawberry po, in Japanese, is ichigo. So, kung natatandaan nyo yung lesson namin ni Miyu about sa Japanese counting, ang number 1 is ichi, and ang number 5 is go. So, pag pinagsama mo yung 1 at saka 5, ichigo! Ichigo! Diba? Parang may dumi ako dito. Ano yan? Tinapay. Napunta nun sa hair ko. Okay. Ang next naman po natin is yung grapes. Ang grapes po in Japanese is budo. Budo. Wala akong parang budol-budol. Budo. Yan. Si Miyu po napakahilig sa fruits. Si Ate Yui ayaw po ng ichigo. Si Yuto naman ayaw niya ng budo na may buto. So gusto niya yung seedless na grapes. Tamis? Kasi naman, alam niyo po ba ito? I have a pen. I have an apple. Okay. So, ano naman po yung apple sa Japanese? So, yung apple po is ringo. So, ring. Tapos yung 5. Go. Pagsamahin nyo. Ring, go. Ring, go. Ring, go. Alam niyo po ba yung song na yun? I have a pen. I have an apple. Duh. Ringo. Ringo ne. Ringo. Yung kape po. Ano po yung kape sa Japanese? So, ang coffee is kohi. Yun ang tawag nila. Kohi.
Okay? Wala akong maisip na ibang pwedeng katunog ng kohi. Kohi kudasai. Ganyan. Ganyan sila. Kohi onegaishimasu. Okay. So, try na natin tong ating yakisoba pan. So, sila, ang tawag nila sa tinapay, hindi nila sinasabi na bread. Pan ang tawag nila sa tinapay. Okay? Sa Japanese. Ganyan lang. Simple lang ang buhay. Dito po sa lugar namin, wala pa ako makitang Philippine store. Kaya kung magninegosyo ako, yun ang gagawin ko. Charot. Sana yumaman. And then, kung order naman na sa Pinas, Diyos ko po, mas mahal pa yung shipping fee. Kaysa dun sa order mong Lucky Me na chili mansi. Diba? Pakamahal. Meron naman po, sa ibang part ng Japan, marami din mga Filipino store, pero yun nga, may shipping fee pa rin. Tsaka masarap naman din naman. Di naman. Ibig ko sabihin, masarap din naman yung mga product ng Japan pagdating sa mga ganito. Dun po sa loob ng base, dun po kasi ako nag-work. So, meron po doon na yung kanilang grocery store is meron ng American food, ganyan. May Thai, meron din silang Filipino food. May mga Filipino products din sila doon. So, minsan po yung boss ko, ayan. Minsan po nagbibigay siya pag, halimbawa, nagkikrave ako sa bagoong. Ayan. Lagi lang naman bagoong ang nire-request ko sa kanya. Charot. Siyempre, nakakayan mo mag-request sa boss mo, diba? Ano lang, minsan nagtatanong siya, may gusto ka doon? Kasi alam niya wala akong mabilhan na Filipino product dito. Ayun, mabait naman siya. Nakakabusog to. Dagdag na naman ako ng timbang. Yung tani po, tani. Yun po yung seed. Tawag nila, tani. Asan si tani? Well, itong yakisoba, para lang naman tong pansit canton. Iba lang kasi yung lasa ng sauce niya. Pero yung way ng pagluto niya, halos pareho lang. Tsaka, kasi ang toyo dito, ang soy sauce dito, iba rin yung lasa. Ba, naubos ko. Namit, busog sarap. Harap. Ayan po. Sana po meron ulit kayong natutunan kahit papano sa aking vlog ngayon. Konting mga Japanese. Actually, hindi naman ho ako ganun kagaling sa Japanese, pero yung mga alam ko po, ituturo ko po yan sa inyo. Ayan po. So, masaya na ang aking tummy. Busog na busog na. Gotsusama dashita. Siyempre po yung nakakalungkot na side sa umaga, pagkatapos mo kumain ng napakasarap na pagkain, ito po, yung paghuhugas ko ng plato.
Sino po sa inyo yung nawawala na after kumain? Look at this, oh. From Philippines. Ito yung ginagamit ng asawa ko lagi. So, kung makikita ninyo, eto, sino po bang hindi sasakit ang ulo? Kasi, ako po talaga ayaw ko ng maraming ganito or mga clutter na yan. Ito. Pero hindi po talaga maiiwasan kung halimbawa sa bahay ninyo, may anak kayo, ganyan, may mga bata, and then isa pang pasaway is yung asawa. Hindi po ba? Sa kanya po lahat to eh. And kasama lang po dito yung ibang mga binibigay na galing sa school. So marami pa silang mga announcement, ganyan. So, syempre, pinababasa ko muna sa kanya bago ko itapon. And then, ang nangyayari, ang tagal niya minsan mabasahin lahat. And yung iba naman po is mga flyers or maraming mga sales dito na ganyan, binibigay. Linis lang po tayo para hindi tayo ma-COVID. Kaya pa rin po talaga pag malinis ang bahay. Maliit lang naman po yung bahay namin. Madali lang naman linisin. Pero syempre, kung mag-isa ka lang na maglilinis, talagang nakakasakit din talaga ng balakang. O talagang tumatanda na lang talaga ako. Nakita ko sa ilalim ng sofa. Nako, malamang. Trick na naman to ng mga anak ko. Mahilig nila ako i-trick eh. Kasi, parang totoo talaga siyang money. Parang totoo siyang lapad. Isang lapad. Pero, fake money po ito. Ayan po, oh, may nakalagay sa likod. Ang laki-laki. Gango, ginko. Wala pong ganun nakalagay sa totoong pera po. Wala pong nakalagay, nakasulat na ganyan. Salbahin mga batang ito. Okay po, so after ko po i-vacuum yung floor, pupunasan ko naman po yung wood na sahig. Nitong aking lagi, ito po yung paborito ko. So yung Quickle wiper. So sabi dito, beta hokori kaminoke matomete kachi. So ibig sabihin yung mga malagkit sa sahig na nakadikit sa sahig, yung mga alikabok at saka yung mga buhok natin, mga buhok-buhok na nalalaglag, lahat yan tatanggalin niya, kaya niyang kunin. So ito na po, let's start na. Ganyan lang, super dali lang. Kasi minsan po, di ba, may mga pawis yung paa natin. Ayan. Kumusta naman kayo, mga babies ko?
Ganda-ganda pa. So, dito naman tayo sa bathroom namin. Maliit lang rin po ang bathroom namin dito. Usually po dito sa Japan, ang bathroom po nila is once na pagpasok mo ng main entrance nila, ng main door, yun, ang makikita mo na kaagad. The next room is bathroom. Ganun po dito. And nakahiwalay po yung paliguan dito sa toilet. Yun. Okay po, start na po tayo. So, pag maglilinis pa ako ng toilet, ito pa yung ginagamit ko. Yung magic cleaner. Ay, mali pala. Toire. Nakalagay po toire. So, yung toilet po sa kanila is toire. And, yung brand po nito is Magic Clean, ang pangalan niya. And then, mint flavor po siya. So, napakabango po niya. And, napakadali pong gamitin kasi spray mo lang siya. And then, scrub mo lang yung toilet bowl. And then, ano nyo lang ng water. So, malinis na kagad siya. At, presko pa yung amoy niya. So, yan po yung laging ginagamit ko. And, yung pampunas ko naman sa taas ng toilet bowl, ito naman po yung gamit ko. Ano naman siya, orange flavor. So, mabango din siya. So, nalinis ko na siya. Ang next naman po ay kailangan kong maglagay ng tissue dito na extra dito sa tissue holder para po madali sa mga bata. If ever maubos na po ito, may pang ano agad sila. Kung naka-insert na po agad. Napakasimple lang ng toilet namin. Ayoko po na masyadong maraming mga nakalagay na hindi naman kailangan. So, kasi nakahiwalay din naman po yung sink namin and yung paliguan dito po. Sobrang hinihingal na ako. Ano ba to? Ayan, natapos na po. Next time naman. Bango na. Fresh na fresh. Fresh na ang amoy. Okay. Good job, mama. Mas okay na yung ganyan. Para pag marami din po kasing gamit minsan, ang hirap din maglinis pag diba? Lalo na pag may bata, mas okay na yung konti lang yung gamit. Yung kung ano lang talaga yung kailangan. Yun lang.